Sabi nila, promises are meant to be broken. Buti na lang, hindi nakinig dyan ang GAC dahil tinupad nila ang pagdala dito ng MPAW Sports Sedan last month. Makisig, mukhang mabilis at attainable dahil nagsisimula ito sa halagang 1,135,000 pesos sa kanyang introductory pricing. Bakit factor ito? Dahil ang would-be rival nito, ang Honda Civic, ay nagmahal na. Ang starting price nito ngayon ay nasa 1,389,000 pesos. Pero syempre, hindi natin dyan itatapat ang MPAW. Doon tayo sa kataas-taasan. Kaya naman, this spec check is between the GAC MPAW GE and the Honda Civic RS. Magpapakilala pa ba ako? Like nyo na lang ang video na ito and subscribe to our channel. May bell icon pa dyan kung gusto nyong unang-una kayo sa mga latest post namin. Kotse ba? Feel kotse na. Ano pa nga bang uunahin natin kundi ang presyo, di ba? Parehong top of the line ang pagtatapatin natin ngayon pero malayo ng kanyang agwat. The GAC MPAW GE is priced at 1,289,000 pesos habang ang Honda Civic RS ay nasa 1,775,000 pesos. Tumataginting na 492,000 pesos ang difference nila. Gandang Vespa na nun, no? Pero tingnan natin kung kayang panindigan ng Civic ang presyo niya or mas sulit ba ang MPAW. When it comes to size, mas malaki in all areas ang MPAW compared sa Civic. Ang nakakagulat is hindi lang siya by a few millimeters except sa wheelbase na lamang lang ng isang buhok ang MPAW. I-check nyo sa table para mas makita nyo. Siyempre, hindi pwedeng tumapat ka sa Civic kung walang turbuhan ng makina mo. Kaya naman ang GAC ay naglagay ng 1.5-liter turbo engine sa MPAW that makes 168 horsepower. Mas konti ito kaysa sa 176 horsepower ng Civic pero bumawi naman sa torque dahil 270 sa MPAW, 240 lang sa Civic. Isa pa, naka-CVT ang Civic habang ang MPAW ay naka 7-speed dual clutch. So kung mas responsive ang habol nyo, mukhang mas paw na paw sa MPAW. Malaki din ang pinagkaiba ng dalawang ito when it comes to the exterior. Hindi lahat ay fans ng new look ng Civic dahil nawala ang sportiness nito at nagmukhang executive sedan. Ang MPAW naman, medyo executive din ang dating sa likod at sides pero sa harap, it's all speed. Halatang-halata na hindi magbabagal ito sa highway pero hindi siya overstyled and classy pa rin tingnan. Also, this top-of-the-line GE trim will only come in this matte fighter green color. Kaya unique naman talaga pag nakita mo sa kalsada. When it comes to amenities, medyo tablang dalawang ito. Automatic LED headlights with leveling, power folding mirrors, and 18-inch aluminum alloys. Wala lang fog lights ang MPAW unlike sa Civic. Sa loob naman, ibang-iba rin ang approach ng dalawang ito. Maalala nyo that the Civic has a new dashboard design. May mesh grille ito sa buong kahabaan ng dashboard and higher center console. Medyo ganun din ang MPAW with unifying horizontal slats sa buong dashboard. Yun nga lang, nadagdagan ang angas ito dahil sa kanyang colored accents sa upholstery kasama ng stitching sa steering wheel. When it comes to amenities, pareho silang may bit-bit na modern features tulad ng digital gauge cluster, power driver's seat, wireless charger, dual zone climate control, and electronic parking brake with auto brake hold. Nagkatalo lang sa entertainment side dahil ang MPAW ay may 10.25-inch touchscreen with Apple CarPlay and 6 speakers. Ang Civic naka 9-inch touchscreen lang pero meron itong wireless Apple CarPlay and 12-speaker Bose sound system. Tapatan din ng dalawang sports sedan na ito when it comes to safety. 6 airbags, ABS with EBD, stability control, hill start assist, and rear camera are standard. Meron din silang advanced safety features tulad ng adaptive cruise control, auto high beam, forward collision warning, emergency braking, lane keep assist, and lane departure warning. Nagkatalo lang sa ilang bagay tulad ng sensors.
Walang sensors ang Civic pero sa MPOW, meron ito sa harap at likod. May tire pressure monitoring din ang MPOW na wala sa Civic pero ang Honda ay may lane watch camera naman para sa blind spot mo and low speed follow para may cruise control ka pa rin kahit mabagal ang daloy ng trapiko. Kung spec per spec lang, hindi naman nagkakalayo ang dalawang ito. Sadyang naging biktima lang ng ekonomiya ang Civic, kaya ang presyo nito ay nasa 1,775,000 pesos. Ang GAC MPOW GE naman ay nasa 1,283,000 pesos. Pero tandaan na introductory price pa lang ito hanggang March 31, 2023. That's it for the Spec Check. I'm your host, Stanley Chi, yung senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa inyong lahat na i-follow ako sa mga social media accounts ko. Kumpleto ako niyan. Meron akong sariling YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. At syempre, may podcast ako, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. Kaya, supportahan niyo po sana ako at meron din akong mga racket sa 1PH at Radyo 5 92.3 News FM. So, paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang, sa Philcoche. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!